man är långbrott där kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Ensam sjöman är långbrott där kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Ensam sjöman är långbrott där kusten skär men det lindrar ej hemlängtans glöd. Hi, Kuya. You're so shy naman. Panik tayo, guys. Nandiyan si Mother. Anong meron sa taas? Ay, hindi na, ma'am. Hinigaan dito. Aray ko. Mommy. Mommy. Morning. Good morning. Ano, oras na lang. Ang retriever to. Tayo, swimming na tayo. Tara na. Nalaga ko pa yung egg. Oo. Bibili ba si Carlo ng ano? Sabi nga, maliit ka nga dyan. I-tour ko kayo sa mansion ko. Tara. I-tour natin sila sa mansion natin, Zach. So, pababa tayo. Galing tayo dito. Yan. So, overview. This is, ano to, Mi? Angat River. Angat River to eh. Opo, ano, anuhan siya. Konektado. Yan, may mga bahay dun, guys. Home. Yan. Baba na tayo. Sa area nila. Uy, hinangin niyo mo. Anak! Akala ko automatic. So, dito ay may simulan natin dito sa kwarto. Punta natin yung kwarto. 1. Hi! Hi!
Diyan ka natulog? Ito ang room 1. Dito ka natulog, Jack? Dito? Aircon, may 2 bed. Oh, don't close the door. Nakabukas aircon tayong lamig. Sige lang, mamaya. Opo. May CR din siya. Yan, kompleto siya sa bawat room. Tayo sa room 2. Ay, may tao pa. Andiyan pa sila, Tito Jujun. Yan. Room 2. Boom. Yan, may tao pa. Andiyan pa sila. Room 3 is sarado. Sarado siya, guys. Hi, Zach. Ang room 4, ayan, sliding door siya. Hi, guys. Hi, Zach. Hi, Kuya. 4 na bed na may mga kasamang bata. Ayan. Siya na, guys. At kagigising lang nila. Ayan, magsiligo na kayo. Bihisa mo na itong batang ito. Tara na, nandoon. So, punta tayo sa swimming area. Ito, meron pala to dito. Gate, papunta dun sa kabila. Ayan. Na tayo lumabas, guys. Kasi baka ano. Mami, oh. Mami, oh. Yan. So, ito na yung swimming area ng Riviere Resort. So, dito sa gilid is 3 feet, 2 feet, 3 feet, 2 feet, 3 feet. Kaya na. Basa. Basa? Sige na. Bihis na ikaw. Doon sa gitna is 5 feet to 6 feet. Doon yung 6 feet, guys. Doon. Yan. So, may fountain dyan. May nakita kami doon palaka. Opo. Tapos dito, jacuzzi. Once, Nagulat ka din ba, Tita Abby? May sinabi ako may palaka. opo. Dito, jacuzzi yan. So, binubuksan ka niyan, 30 minutes, jacuzzi. Mukulo-kulo. Ganon. Okay. So, yun lang, guys. Thank you for watching.